Hello, good afternoon mga idol at mga kamamo. Welcome back to Mama Rose TV. Salamat sa mga bagong kaibigan, lalong-lalo na sa mga lumang kaibigan na patuloy na sumusuporta. For today's video ay magluluto ako ng miswa. Tara, samayin niyo po ako. Ingredients, garlic, meron ding Chinese vermicelli miswa, meron ding pork clove cubes, onion, at syempre hindi mawawala ang ating maniswa. Sarap sa bawat lutuin ng pamilya. And fish ball. Siyempre, meron din po tayong fresh na patola, super healthy and yummy. At hindi mawala ang ating pork, giniling. Yan, inano ko na siya nilaga. And meron din po tayong patis or fish sauce. Yan, magpainit na tayo ng ating kawali. At kapag mainit na po ito, ay maglagay na po tayo ng ating cooking oil. So, ako po ay nilagyan ko siya ng mga 3 tablespoon. Depende po sa atin kung gaano kami ating ilalagay. And then, garlic. And then, haluin hanggang sa maging golden brown. Then, sunod natin natin ang sibuyas or onion na hiniwa ko ng maliliit. Then, sunod na rin po natin ating giniling. Ayan, nasa edge lang po yung sayang yung mga natira sa lalagyan. So, medyo dinudurog ko lang kung nagbubuo. Yung paglaga ko nagbubuo siya. Then, halo na lang halo. Sa part na to medyo dark na yung aking giniling. Then, isusunod ko naman yung aking fish ball para ma-fry lang siya ng konti. And then, lalagyan ko na siya ng water. Ayan. Siyempre, maraming tubig ang inilagay ko kasi bukod sa paborito namin ang sabaw ay once na nilagay mo ang miswa ay magiging konti na lang pero dahil sa inyo pa rin kung gaano karami ang ilalagay niyo. Then, haluin ko lang siya ng konti and then tatakpan ko siya. Iwan ko lang siya ng mga 45 minutes. So, check na natin siya guys. So, ayan. Kulong-kulo na siya mga idol at mga kamamo. So, ibig sabihin, pwede na tayo maglagay ng ating mga sangkap. So, umpisa natin sa ating ground black pepper. Sunod natin ang ating pork cubes. Then, halo ng konti. Lagay na tayo ng asin. Then, susunod na natin ang ating patola. Ating super yummy and healthy patola. Ayan na nga mga lods at mga kamamo. Ang pinakaimple ng lahat. Star of the night ang miswa. Then, sayin na natin kasi sayang. Apologize for the noise guys kasi may maliit si Mama Rosie. So ayan na nga guys, continue stirring lang habang hinihintay natin paluto ang ating miswa na may patola. Mga idol at mga kamamo, I think palapit nang iserve ang aking super yummy miswa with patola. Ayan na nga ang exciting part. Magsasambot na tayo mga kamamo. Ready to serve na siya para enjoy ang aking pamilya, especially ang aking baby.
Wow, ready na ang aking super yummy miswa with patola. Sana ay nag-enjoy kayo mga idol at mga kamamo. Salamat sa patuloy na pagpanunood at pagsuporta. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay please subscribe, support my channel. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na videos. At paki-like and share. Thank you guys. God bless you all. Bye-bye.